So, magandang umaga mga kabumbu Master Nation. Ngayon po ay narito po tayo sa may Tacloban Asubom kung saan na ginaganap po dito yung send-off ceremony para sa mga atleta ng Tacloban City na bukas ay pupunta po sa Baybay City para sa gaganaping Eastern Visayas Regional Athletic Association ngayong Marso 1 hanggang 10 nitong Muslim by the East. At ngayon po makikita mo kabunggo sa ating mga likod ay ito po yung mga atleta galing sa mga dito sa Tacloban City, galing sa iba't ibang mga paaralan mula sa elementary at saka sa secondary level. So mga kabumbuno, inaasahan na itong ating mga atleta ay may maraming mauwi na gintong medalya sa pagtatapos ng pagsimula at hanggang sa pagtapos ng IBRA 2026 sa Baybay City, Leyte. Kung saan na kung mga kabumbuno, inaasahan din ang Tacloban na talagang magiging safety rin yung magiging laro ng ating mga atleta. At isa sa mga gustong panawagan rin ng City Sports of Tacloban na kahit matalo man daw o manalo ang gaganaping na IBRA 26 sa Baybay City, Leyte, ay panatiliin pa rin daw yung pagiging sportsmanship. At mula dito sa Tacloban City Asadom, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo.